Magandang magandang araw sa inyo Aking mga kabodyak At mga kaibigan At mga katropa Salamat sa Diyos Sapagkat tayo ay malakas Mga kaibigan Ipapakita ko sa inyo ngayon Ang isang medyo exotic na putahe Mga kaibigan, Ang tinatawag nilang kohol O suso or snail mga kaibigan Ayan po mga kaibigan, Ay atin po siyang gagataan Mga kaibigan, With pechay kaya ipapakita ko sa inyo mga ibigan kung paano po ang paglilinis niyan. Sa totoo lang mga tong oil na nabili ko nung is kahapon pa po ito mga kaibigan. Binili ko ng umaga, nilinisan ko ng dalawang beses, pinasuka ko maghapon, at kagabi mga kaibigan, hinugasan ko ulit at pinasuka ko ulit magdamag mga kaibigan. Yan mga kaibigan, mga kabodyak, ang resulta ngayon malinis na po siya mas lilinisin pa po natin siya nakikita nyo mga kabodjak mga kaibigan mga pamilya atin pa po siyang iisa-isahing brasin mga kaibigan babrasin po natin yan dahil baka may mga naasingit-singit pa po diyang dumi or mga alam nyo man ang kohol mga tropa mga kabodjak eh mga galing po yan sa Pwedeng sa putik, pwedeng po sa mga ilog mga kaibigan kaya talagang kailangan malinis na malinis po yan. Kita nyo mga kaibigan, akin po siyang iniisa-isang uh, i-brush mga kabodyak, yung ating tinatawag na kohol o suso or snail kung ano man po ang tawag ninyo dyan. Yan po mga kabodyak may kita nyo, talagang malinis na malinis na. Ngayon pagkatapos po nating brasin isa-isa, ihuhugasan pa po ulit natin 'yan, mga kabojack, mga kaibigan. Ah uh, Tingnan nyo lang po kung ano po ang aking gagawing paglilinis. At uh, kung kayo man po ay bago sa channel ko, uh, yun, Paki-subscribe na rin po at pakipindot ang notification bell sa gilid para po lagi kayong ma-update sa aking mga sumusunod na mga video mga kaibigan, mga abodjak ka ayan, makikita nyo po, sobrang nilinis natin ng mabuti yan po ay eh, sa likod ng aming bahay at doon ay may gripo at maluwag yan, mga abodjak, makikita nyo napakintab na ng ating suso, mga kaibigan mga kohol. And lilinisin pa po natin yan mga kabodyak. hanggang sa maging crystal po yung tubig natin. Talagang pag nakita nyo po yung tubig natin na talagang clear na eh nakakatiyak po tayo doon na talagang malinis na po yung ating uh, suso or kohol yan po. Okay na daw po siya. Kaya ayan po makikita nyo. Ayan siya mga kaibigan mga ngayon mga kabodyak, mga katropa, mga kaibigan, para po tuloy-tuloy na tayo sa ating pagluluto at wala ng hasel, tatanggalin po natin yung pinaka ng ating kohol, ng suso mga kaibigan, para po ah, madali siyang sipsipin or matanggal yung laman niya mamaya pagkaluto. Dahil talagang pag hindi mo tinanggal yan, mga kabodyak, eh hip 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 hip, hip sip, sip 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 eh hindi mo matatanggal yan <laughs> ayan mga kaibigan mga tropa mga bojack nakikita nyo po yung ginagawa ko <laughs> natanggal ko po yung pinakaulo ayan mga kabodjak oh. makikita nyo po siya oh. gagamitin nyo po yung likod ng kutsilyo mga kabodyak, para po medyo hindi masira yung talim ng ating kutsilyo Yan. ganyan lang mga kaibigan tuloy tuloy nyo lang kung na ganyan at pag natanggal nyo na yan mga kabodyak, sigurado hindi na po kayo mahihirapang sipsipin yung laman yan tak nyo na lang yan mga kabodjak mga katropa malalaglag na po yung laman yan promise po at talagang napakasarap po niyang gagawin natin dito sa kohol na ito mga kaibigan at mga katropa kaya po sana e eh, panoorin nyo hanggang sa dulo ang aking sariling version sa pagluluto ng kuhol uh, kohol, mga kabodyak, at sarili ko pong timpla mga kabodjak dahil ang kohol mga kabodjak pag hindi mo talaga siya nilinis at niluto ng maayos eh alam nyo naman po siguro na may kakaibang amoy ang kuhol ngunit dito sa aking ipapakitang pagluluto aking mga kabodyak eh sisiguraduhin ko po na magugustuhan ninyo at wala kayong maaamoy na kung anuman nakakaiba kundi ang inyong maaamoy ay yung bango at sarap ng lasa nung ating gagawing ginataang kohol kaya po sana po ay eh, tumutok lang kayo at hanggang matapos ay eh, inyo pong panoorin ito aking mga kabojak. at mga kaibigan pagkatapos po niyan nating tanggalin lahat ng mga ating mga ulo nung kohol yung mga nguso niya huhugasan pa po ulit natin ng mga siya para matanggal ulit yung mga parang bubog nung shell mga kaibigan mga katropa kaya po malinis na malinis at wala pong mga tinik-tinik or mga basag na shell yung kanyang suso or yung kuhol natin bago natin siya iluto mga kaibigan Ngayon po, lalagyan po natin siya ng asin at ibababad natin ng konti bago natin siya iluto mga kabodjak. Ayan po, hihintayin na lang natin mga ilang sandali yan mga kaibigan, mga 30 minutes or 1 hour mga kaibigan. Talagang sure na sure na po yan. At eto na nga po mga yung ating suso or kuhol na ating pinasuka, nilinis, binras, tinanggalan ng ulo binabot sa asin at muling hinugasan mga kabodyak ayan na po ang resulta ang linis na po niyan mga kabodyak mga katropa mga kaibigan sobrang linis na po siya at ready ready na po siya para po iluto at habang pinapakita ko po ito ah uh, binabati ko po pala yung aking kaibigang mga empleyado ng JJ King doon po sa harap ng aking munting Paris House. Kamusta po kayo dyan? At ngayon po, pinapakita ko ngayon ang ating mga ingredients mga kapatid, mga katropa, mga na atin pong gagamitin pampalasa at pangpasarap ng ating ginataang kohol with pechay ayan po siya may kita nyo po ayan po yung pechay natin mga kabojak, mga kaibigan ayan po, may sili po tayo dyan depende po yan kung gaano kaanghang din ang gusto nyo sa inyong maginataan Meron po tayong black pepper, luyang dilaw at yung regular mga kaibigan na magbibigay ng masarap na lasa. Yan po yung ating garlic, yan po yung ating onions at syempre meron po tayong lemongrass or tanglad na magbibigay ng aroma doon sa ating uh, ginataang kohol. May patis din po tayo dyan or fish sauce at meron po tayong seasoning. Depende po sa inyo kung anong gusto nyong gamitin ah uh, magic syrup or baking ayan naman po e eh, pampalinamnam lang o ano po yung gusto nyo nasa sa inyo po yan at dito po sa aking paglulutong ito sinasabi ko po hindi po ito paligsahan kundi ito po e eh, binabahagi ko lang yung aking ah nalalaman sa pagluluto ng mga potahe mga kaibigan at kung kayo po e eh, may sarili ding version ay eh, tiyak po e eh, masarap din yan ayan po nagsalang na po tayo ngayon ng ating the best wok yung ginagamit kong the best wok sa aking pagduluto mga kabodjak igigisa lang po natin yung ating mga ingredients sa uh, mga 2 to 3 tablespoon ng uh, star margarine mga kabodjak mga kaibigan or uh, oil mga kaibigan dagdagan lang po natin ng konti yan po depende po sa inyo kung gusto niyo ng butter mga kaibigan sa akin po kasi yung star margarine eh magbibigay pa po yan ng mabangong amoy doon sa ating mga ingredients hanggang doon po sa ating kohol. promise mga kaibigan panalong panalo po yan. yan ilalagay na po natin yung ating garlic para po ating isang kutsa mga kabojak yan mga kabojak makikita nyo po eh halu haluin lang din po natin ng paganyan yung ating mga garlic na yan, yan nakikita nyo mga kaibigan mga kabodjak yung mga proseso na ginagawa natin eh, sana po eh magustuhan niyo at magawa nyo rin po sa inyong potahing kuhol kung kayo po ay masusubok na magluto ng ganitong potahe mga kabodjak yan po nakikita nyo mga kaibigan lalagay na po natin yung ating onions mga kaibigan mga kabodjak ang onions na yan mga kaibigan, mga bojack, pong may dahon. Tinanggalan ko lang po ng dahon yan at dahil masarap po talaga yan para malasa din po yan para sa ating gagamitin pang sangkutya sa ating mga lulutuin katulad ng ginataang kohol na ito aking mga kabodjak tuloy tuloy lang po sana kayo sa inyong panonood mga abojak, at kayo po ay magsusubscribe tagay po natin yung ating ah uh, luyang dilaw at yung ating luyang regular mga kaibigan yung luyang dilaw na yan mga kaibigan mga kabodyak, eh talaga naman pong medyo magbibigay ng ah uh, bango sa ating lulutuin kuhol mga kabojak at magandang lasa yan nakikita nyo po yan isasabay po natin yan sa ating pagsasangkot siya mga bojack nakikita nyo po yan yan halu-haluin lang po natin ng paganyan mga kaibigan mga kabodjak nakikita nyo po yung proseso na ginagawa ko mga bojack yan po tuloy-tuloy lang tayo sa pagsasangkot maka mga kabodjak yan po lalagay na po natin yung ating black ground pepper mga bojack para po manuot yung lasa nung paminta doon sa ating sinasangkot siyang bawang, luya at sibuyas. Yan. Sana po ay eh, nagugustuhan ninyo yung ating mga pinapakitang putahe sa inyo, aking mga kabojak At sana po ay eh, patuloy kayong sumubaybay dahil marami pa pong mga susunod yan. Ayan mga kaibigan, lalagyan na rin po natin ng dalawang perasong sili. Depende po sa inyo kung gaano karami yung gusto nyo ilagay at gaano kaanghang yung gusto ninyo. Ayan po, dahil lang siling yan mga kabojak eh, habang niluluto po natin yan, eh, magkakaroon na ng konting anghang yan pag naluto yung sili. Ayan po, lalagyan din po natin siya ng mga 1 1⁄2 tablespoon ng oyster sauce mga kabojak sa totoo lang mga kabodyak, nung ako ay natutong magluto eh naram na tikman ko yung oyster sa mga niluluto ko eh talagang meron din talaga siyang kakaibang sarap na hatid mga kabojak kaya nasa inyo naman po yan kung gusto nyo rin pong gumamit yan pero sa akin po kasi the best din naman po yung may oyster sauce sa mga pagkain ya yeah, mga kabojak tuloy tuloy lang po tayo sa ating pagkasangkot siya. Mahina nga po lang po ang ating gagamitin sa ating pagkasangkot para po hindi masunog. Yan. Lalagay na po natin mga kabodyak yung ating tingkata para uh, manuot na doon sa ating mga sinangkot syang ingredients mga kabodyak. Nakikita nyo po. Yan, napakasarap na yan mga kabodyak. Lalagay din po natin yung ating lemongrass para maghatid ng bango at kakaibang aroma doon sa ating kuhol mamaya mga kaibigan ayan po, umukulo-ulo na po yung ating uh, gata maabojak. kabodya na po natin siya ng fish sauce o yung ating patis yan, para po magkaroon na ng lasa yung ating uh, gata yan po yung ating bacon nakita nyo naman po konti lang yan pampalinamnamnam po yan mga abodya mga katropa, mga kaibigan, mga pamilya, sana po eh patuloy din kayong tumutok sa aking video ito. at sana po eh inyo rin pong magawa, yan po ilalagay na po natin yung ating ah, uh, tangkay ng pechay mga kabodyak dahil yung kuhul po natin madali lang pong maluto yan, yan susunod na po natin yan yan po, dahil konting kululang yan mga katropa mga kabodyak eh okay na po yung kuhul natin dahil po tanggal ang kanyang nguso papasukin po yan ng uh, mga lutong gata mga kaibigan mga kabodyak na luluto rin sa kanya sa loob madaling madaling lang po yung pagluluto ng ginataang kuhul mga kaibigan mga katropa yan po tuloy tuloy lang po tayo yan mga katropa tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagluluto niyan. halo haluin din po natin paminsan-minsan yung ating kuhol para pumantay yung lasa doon sa ating kuhol mga at manuot yung lasa ng ating uh, gata sa loob ng ating kuhol mga katropa mga kabojak. Sinisigurado ko sa inyo mga abojak, pagkatapos po nito eh, magugustuhan ninyo at lutuin po natin ito sa loob ng mga tatlong minuto lang mga kabodyak. after 3 minutes mga kabojak mga kaibigan, mga pamilya ito na po yung ating kohol or suso or snail mga kabojak po Duto na po yan aking mga kaibigan mga kabojak kaya hihinaan na po natin yung ating apoy at titikman natin kung ano yung lasa ng ating sabaw mga kabodyak yun no oh, ang sarap mga kaibigan mga kabodyak sana po ay eh, tuloy lang kayo ngayon tinikman natin mga kaibigan medyo konting uh, alat pa ng konti mga kaibigan yan danagyan natin ng isang uh, teaspoon ng uh, asin mga kabodyak yan po na doon sa ating lasa at syempre mga kabodyak nalagyan din natin ng konting you know, pampalinamnam at talagang pampabango ng ating giginataang kohol or suso mga kaibigan, nagtatapos siguro ayo, bakit ganyan yung kulay ng ating gata baka isipin po, eh bakit ganoon ang kulay, gawa po yan ng ating luyang dilaw at ng ating oyster sauce mga kabodyak, mga kaibigan at yan po ay eh, talagang panalong panalo. Lalagay na po natin mga kabojack mga kaibigan yung ating pechay, yung dahon ng pechay at po yung natitira nating uh, sili, mga kaibigan, mga kabojack. Yan po at lulutuin na lang din natin yan mga kabojack sa loob ng dalawang minuto at okay na, okay na po ang ating ginataang kohol, ready to serve. Yan na mga kaibigan. Napakaganda na ng itsura mga kaibigan mga kabodyak, ng ating ginataang kohol At titikman po ulit natin ang kanyang sabaw Yun oh, pambihira oh Okay na okay na po ang ating ginataang kohol or suso aking mga kabodya ngayon patitibayin lang po natin mga kaibigan yung buhay ng ating ginataang pohol baka po hindi maubos eh hindi po siya mapapanis kaya lalagyan po natin ng kahit mga dalawang kutsaritang suka mga kaibigan at talagang okay na okay na po ang ating ginataang pohol at ito po ay talagang panalong panalo na. Lalagay na rin po natin yung ating toppings na spring onions sa anyang ibabaw at papatay na po natin yung ating kalan. na mga kaibigan mga kabodyak atin na pong titikman yung ating Finish product ng ginataang kohol o suso mga kabodyak yan mga kaibigan ayo na po kayo at ating tikman kain po tayo yun o oh, nagsabaw pa si sir bojack talaga o oh, pambihira oh. wow ang sarap po magpapamay po talaga ayo pag ganito ang inyong ulam yan sarap niya kaibigan o oh. Yan na po yung talagang dilamnam niya ay eh, matatikman nyo mga kaibigan. Napakasarap niyang suso na yan. Na mga kaibigan nakita nyo hindi ko na siya masyadong sinipsip. Tinaktak mo lang mga kaibigan katulad ng sinabi ko sa inyo kanina. Tataktak nyo lang mahuhulog na yung laman nung uh, suso mga kaibigan. Oh, Meron pang ekstrang skinless pambira si Sir Bojack. Oh. Sarap mga kaibigan, sinasabi ko sa inyo, itataktak nyo lang ng konti, mahuhulog na yung laman ng suso. Kaibigan, pag tinanggal nyo yung nguso, yun ang magiging resulta. Hindi kayo mahihirapan kumain mga kaibigan. Salamat po at sana po ay mag-subscribe kayo sa aking channel na ito at nagustuhan nyo ang aking potaheng ito. God bless you po at tayo po ay laging mag-iingat kung saan man tayo naroroon. Yeah. yeah.